Ang topic natin ngayon is ang pagpa-change ng employer. If you are interested, then just keep on watching. Hello mga boss! Welcome back to my channel, and for today's video, pag-uusapan natin ang tungkol sa tanong ni Kabayan. Nagtanong kasi siya sa akin, ito yung tanong niya. Madali po bang magpa-change employer pag nandyan na? Let's say, hindi ka kasi pinapakain ng amo at sinasaktan ka ng amo. So, ang tanong ito ni Madam Apple Navarro. Hello sa iyo, Madam. Para sa kaalaman ng lahat, inaamin ko din, ako ay isang transferred employee din ako. So, pagdating ko dito sa Saudi is, napansin ko talaga agad sa boss ko or sa employer ko na hindi ko talaga gusto magtrabaho sa kanila. Pero, nag-observe muna ako kasi hindi naman one day lang malalaman mo kung anong klaseng boss sila, diba? So, you need to observe them kung paano sila makitungo sa'yo. Obserbahan ko muna sila bago ako nagreklamo. So, yun nga, wala akong reklamo sa trabaho, pero wala akong reklamo sa kanila, pero napakahigpit talaga. Una, bawal ang cellphone. Pagdating ko is kinuha yung phone ko. So, pag umaalis sila is nilalock yung kwarto, kinukuha or nire-remove yung router ng telephone sa bahay. So, walang communication at all. Ayaw nila na tumawag ako sa agency at ayaw nila na tumawag ako sa Pilipinas. Yun nga, first day pa lang yun. So, pagdating ko doon, merong Indonesia na papalitan ko sana. Nag-stay siya ng 1 month pa bago siya umuwi sa kanila. Pero sabi niya sa akin na sinabihan niya na ako about sa trabaho. Tinuruan niya ako kung anong lulutuin, ano yung style ng mga pagluluto nila. So, yun, hindi ko talaga kaya yung trabaho doon ang trabaho doon is patay-patay. Akala ko lang kasi Ramadan yun, dumating ako ng Ramadan time. Akala ko lang is normal lang yun kasi Ramadan, inaintindihan ko. O sa mga 3 AM na kami natutulog. So, inano ko lang yun, pinalipas ko lang yun kasi naiintindihan ko kasi Ramadan. Tapos kinabukasan nun is Eid. Ayun nga, after 1 week, everyday talaga matutulog kami ng 1 or 2 AM. Ng madaling araw talaga kami natutulog. Natatapos kaming maglaba is 12 midnight. So, kung alam niyo lang mga boss, ang ayaw ko doon is, kaya hinayawan ko talaga sila. Kasi sa isip ko, magkakasakit ako doon. Kasi yung dalawang anak nila na 22 years old na babae, at saka 15 years old na lalaki is, umiihi pa sa bed. Umiihi, kahit saan talaga abutan, umiihi pa sila doon. Lalong-lalo na yung babae, 22 years old na nag-aaral ng college. Tapos, minsan nakita ko siya, umihi lang talaga siya kung saan siya nakatayo, umihi lang siya doon. Tapos, ayun, nagpalit siya, tapos hindi man lang siya nagpunta sa CR para maligo. Yun, talagang sabi ko, magkakasakit ako nito, kasi sobrang baho talaga. Alam mo, siguro mga 6 to 8 bed cover and blanket yung nilalabhan ko every day. So, merong 4 silang washing machines. So, 2 is automatic, pero may mga iba't ibang may-ari, like kapatid at saka yung boss. Matanda na kasi yung boss ko dun eh. Kaya medyo madaldal din. So, wala ang yun sa akin salita. Pero, ayun, talagang inayawan ko na kasi overwork talaga. Kahit na kumakain ako, gumigising ako ng 4 AM. Kasi sabi, pag may school, 4 AM gigising. Pero gumigising talaga ako ng 4 AM kasi talagang hindi ko yung time ng oras pag gumawa ng breakfast. Kasi maraming ginagawa na breakfast, sometimes 3 to 4 dishes yung gagawin. So, talagang hindi ko maapas, yung tawag sa Tagalog mo, hindi ko mahabol yung oras. So, yun. Talagang sinabi ko, after 2 weeks, nagpaalam ako sa babae. Sabi ko, ayaw ko nang magtrabaho sa inyo, gusto ko magpalipat ng ibang amo. So, yun, sabi niya, nagalit siya, ayaw niya, hindi na niya ako kinausap after that day. So, siguro mga 3 araw siyang hindi niya ako kinausap. Nagalit siya sa akin. Tapos, parang lagi siyang nakasimangot. Yung ganun, alam mo na. Tapos, yun, buti sinabihan ko after that day, kinausap ko siya ulit, kinulit ko siya, sabi ko, kung hindi mo ako ita-transfer, ipa-deport mo na lang ako. Sabi ko, I don't care. Sabi ko ganun. Tapos, sabi ko sa kanya, sinabihan ko siya, kung hindi mo ako ipa-deport, kung ipa-deport mo ako, mayroon kang 2 choices. Kung ipa-deport mo ako, hindi mo makukuha ulit yung mga nagasto mo sa akin. Hindi mo mababawi. Unless kung ipapa-transfer mo ako ng boss, mababalik yung ginasto mo sa akin. So, nag-isip siya. Kinabukasan, dinala niya ako sa agency. Yun. Nagsinungaling pa siya doon sa agency.
akala niya hindi ako marunong, hindi ako nakakaintindi ng Arabic. Yun, kinausap niya muna yung staff doon sa agency. Tapos sinumbong niya ako, hindi kasi siya marunong mag-English. Tapos sinumbong niya na hindi daw ako nagtatrabaho, kaya ililipat niya lang ako. Tapos yun yung narinig ko, kaya nag-react ako, sabi ko sa agency, hindi, kahit na sinabi ko na sa kanya na magpalipat ako, still the same pa rin, nagtatrabaho pa rin ako, wala akong inaayawan, sabi ko. So, yun, pagkatapos nun is, tinanong ako ng agency na nagsisinungaling na bang, kung nagsisinungaling ba si boss. Yun, sabi ko sa agency na, oo, nagsisinungaling siya, at ginagawa niya ako ng istorya. Chinek yung profile ko, chinek yung documents ko, tapos, yun, pag-check ng documents ko, umalis kami, umuwi kami, tapos after that day, hinanapan nila ako nag-post sila ng ads sa newspaper, I think. Sabi ng boss ko ngayon is nakita daw nila yung name ko sa newspaper. So, nag-post siguro sila ng ads para naman makahanap sila ng employer. So, yun nga, kinuha nga ako ng boss ko after ilang weeks yun. So, basta dumating ako dito sa amo ko is September 8, 2014. So, mga 3 weeks. So, mga 3 weeks siguro ako nag-antay noon bago ako nakuha ng boss ko. So, bago ako nakuha ng bago kong boss. Yun. So, ito nga yung masasabi ko is, yes or no yung sagot ko sa tanong ni Madam, no? Kasi, yes, may mga employer na walang problema, madali kang ilipat kung gusto mo, kung yun ang i-request mo sa kanila. Meron ding mga employer na ayaw nilang ilipat ka kasi more work na para sa kanila. So, yung time na di-spend nila for getting you is ayaw nila yung masayang. So, mayroon ding ibang employer na pag sinabi mong, yun nga, lilipat ka, may mga consequences kasi pag sinabi mo na lilipat ka. So, yung may mga employer na hindi ka na pinakapakain, kinukulong ka, yung nag-iiba yung treatment sa'yo. Yun yung dapat na isipin mo. Kung halimbawa magpapalipat ka, isipin mo muna yung mga consequences. Kung ready ka for doon is, yun, magpalipat ka. Pero kung hindi ka ready sa mga consequences, tiisin mo na lang, di ba? So yun nga, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi nilipat ako. So, never talaga akong nag-isip na tumakas or mag-run away. Hindi ko talaga yun inisip kasi hindi naman nila ako sinasaktan physically. Payo ko sa inyo mga boss na kung tatakas kayo, talagang, bukod sa sinasaktan kayo pag sinasaktan kayo, ibang usapan na yan, tatakas talaga ako niyan. Baka mapatay nila ako, di ba? Pero kung hindi ka naman sinasaktan ng present employer mo, wag ka na lang tumakas. Antayin, dumaan ka sa legal process. Kasi pag tumakas ka, talagang mahirap talaga yung buhay pag nasa labas ka, di ba? So hindi mo alam, pagdating mo sa agency, kung sa shelter ka, wala kang makain, walang pagkain, walang trabaho, walang pera, yun, matutulog ka lang. So, kahit nga pagtulog mo, pahirapan pa kasi marami kayo sa shelter, di ba? Mahirap talaga pag tumakas ka. Or pag tumakas ka, may ibang makakita sa'yo, yung hindi mo alam kung anong mangyayari sa labas. Yun nga, hindi ko talaga inisip yun ang pagtakas. Hindi ko talaga yun inisip. So yun, yung boss ko na yun is after nun na nagsabi ako na magpalipat, pinamedical niya ako, kinuhaan niya ako ng ikama. So yun yung mga process na bago ka ma-transfer. So, ano nga ba yung ikama? Ang ikama mga boss is a residence ID or a residence permit or a work permit. So, kailangan mo yan sa Saudi kung nandito ka, lalong-lalo na sa mga expats. So, importante yan yung importance. Sabi nga nila, lalong-lalo na sa mga nasa labas na nagtatrabaho. Sabi nila, maiwan mo na lang yung asawa mo, wag lang yung ikama. Kasi yun ang pinaka-importante sa lahat dito sa Saudi kung nagstay ka dito at nagtatrabaho ka dito. So, yun nga mga boss, nalipat ako within siguro 1.5 month lang ako sa kanila at nalipat ako. So, thankful naman ako kasi yung boss ko na present is they are very good at me. Nirespeto nila ako. Parang tinuturing nila ako na family. So, sobrang blessed ko talaga sa kanila kasi parang hindi ako iba sa kanila. So, meron akong 2 alaga. Yung dumating ako dito, 2 years old pa lang yung alaga ko na maliit. So, mga boss, meron pang ibang mga paraan kung pwede mong i-reason or pwede mong i-rason kung gusto mong magpalipat ng employer. So, una is kung ang iyong boss ay hindi kumuha ng iyong residence permit or ikama or residence ID or tinatawag na ikama. So, within 1 month or to be specific is 30 days. Kung hindi ka kinuna ni boss ng ikama, is pwede kang magreklamo at pwede kang magpalipat ng employer. Pangalawa is kapag si kabayan ay hindi sinasahuran sa loob ng 3 buwan na sunod-sunod. So,
3 consecutive months na hindi sinahuran si kabayan ni boss, ay pwede mo rin niyang i-reason out. Pangatlo is, if si boss is hindi nire-renew ang ikama ni kabayan. So may mga cases talaga na yung boss natin is nakakalimutan nilang i-renew or talagang hindi talaga nila i-renew yung ikama mo. So nagpipinalty sila doon. So problema na nila yun kasi responsibility na nila yun. So pang-apat is ito, no, very common ito sa mga DH at sa mga household workers na problema. Yung maltreatment, abuse from work, hindi pinapakain, yung work na hindi naman related or hindi naman akma sa trabaho ni kabayan. Panglima is, kapag si employer ay hindi ka pinick up sa shelter or sa airport, within 15 days, maaari kang magpalipat ng iyong employer. So, number 6 is, kapag ang employer ay nag-impose sa'yo ng trabaho na it concerns about your health and safety. Halimbawa, pinapunta ka sa taas, pinapalinis ka sa tuktok ng building, tapos pinapalinis ka ng bintana, tapos it's very dangerous. So, pwede kang magreklamo niyan, di ba? Pang-pito is, kapag si employer ay nagpapatrabaho sa'yo sa ibang bahay na hindi naman related. Halimbawa naranasan na natin yan sa mga family nila. So, minsan, hinihiram ka, dinadala ka sa ibang bahay, pinapalinis ka doon. Experience ko rin yan, pero tinanong muna ako ng boss ko kung gusto kong mag-extra income doon sa kanila. So, kasi wala silang helper. So, kaya yun, tinanong ako at saka sabi ko, okay, walang problema. Yun, isang araw ako sa kanila at binigyan naman ako ng extra money. So, yun, walang problema sa akin yun. Pero may mga boss talaga na dadalhin ka sa ibang bahay, tapos patrabahuin ka doon, wala man ng bayad, free lang. So, yun, may mga cases talaga yan. So, expected mo na yan. So, yun lang mga boss, thank you so much for watching. I hope na kahit konti na nakashare ako sa inyo. So, kung may mga tanong kayo about sa topic na to, is sana naliwanagan kayo. Payo ko lang, no, kung hindi ka talaga sinasaktan ng employer mo, present employer mo, within 3 months or 90 days, pwede kang magpalipat ng ibang employer. So, pagdating mo is mag-observe ka muna. Wag naman yung one day ka pa lang is gusto mo lang magpalipat kasi ayaw mo. So, i-observe mo muna kung paano sila magtrato sa'yo. 'Di ba? May mga iba kasing worker is na pagdating pa lang nila is sabihin na nila na ayaw nila, gusto nilang magpalipat, nag-run away na kasi iba yung expectations din nila. So, dapat ilagay natin yung sarili natin sa kinalalagyan natin, hindi ba? May mga boss talaga na tinetest ka. Sabi nga nila na yung trust is hindi nakukuha saan-saan lang. So, yung trust is pinagpaguran mo, pinaghirapan mo yan, so hanggang sa makuha mo yung tiwala nila. At wag na wag talagang tumakas. So, yun yung payo ko. Wag ka talagang tumakas. So, pero kung sinasaktan ka naman, inaabuso ka, physically sinasaktan ka, yun, tumakas ka na. Kung may chance kang tumakas ka, pero diretso ka sa embassy or sa polo. Kasi nandun yung mga tutulong sa'yo. Gaya ng friend ko, tumakas siya. After Friday kasi yun, hindi siya pumunta sa polo or sa embassy kasi walang office pag Friday. Yun, nandoon siya sa friend niya, tapos nag-illegal work siya, yung undocumented work siya. So yun, nahuli siya na-trace siya ng boss niya, yung employer niya talaga. Pagka-trace sa kanya is nakulong siya. So, after 1 year siyang nakulong. So, pumunta lang siya dito sa Saudi para magpakulong. So, yun, nakulong siya dahil kinasuhan siya ng amo niya ng pagnanakaw. So, wag talaga kayong tumakas kasi baka sabihin ng amo niyo na nagnakaw kayo or sabihin sa police na nagnakaw kayo, yun, makasuhan kayo. So, kung physically na inaabuso ka naman, doon ka na tumakas. Yun na yung best way. So, yun lang mga boss. Thank you so much for watching. Shoutout ko nga pala si Bapa Lolo, Discarding OFW. It's me, Ria Vlogs, Kolokoy Dapoypoy, Pinay sa Paris, Miss Beth, Shine Weather, Gandang Ini, Buhay DH sa Saudi, Germanized Mom, Eds Guerrero, OFW Travel Vlog, and Team Ilongga. So, damo gid nga salamat sa inyo, no? Maraming salamat sa inyong time sa pag-watch ng video ko at sa pag-comment. So, thank you so much.